Yo, what's up guys? DIY Scoot. Basta kayo? Medyo matagal na yung ating huling DIY. So ngayon gagawin natin ngayon ay Sparkplug cleaning, Sparkplug gap adjustment, Sparkplug reading. Yun. So ano ba ang halaga ng Sparkplug cleaning? Sparkplug cleaning mahalaga siya kasi dito may iwasan natin yung hard starting tsaka yung backfire. Tapos yung Sparkplug reading naman, sa reading ng Sparkplug doon natin malalaman kung lean, rich or optimal yung sunog natin o kung yung maganda yung ating ANF mixture, air and fuel mixture. So yun, so start natin, tingnan natin. So bago pala kayo mag check ng Sparkplug cleaning, ng Sparkplug nyo, make sure na hindi pa umaandar yung motor nyo or yung sa umaga bago yung siya gamitin, para hindi po mainit yung engine natin, malamig lang siya and maliles natin yung lost thread. So game, start na. Ito yung ating Sparkplug cap. Sparkplug cap, bubunutin lang to. Matigas tong Sparkplug cap natin, so kailangan ko tong kalangan. Yan. Then ito yung ating Sparkplug nasa ilalim. Gamitan natin siya ng pangkalas ng Sparkplug. Libre naman to, kasama na yan sa motor. So tingnan lang natin siya. Gamit ng screw, pantungkod. Ang pihit ay counterclockwise. Yan. Ganda na sunog. So ito yung optimal na sunog. Kung makikita nyo, kulay brown siya. Hindi din siya may gas. Ito yung ating optimal na sunog, yung perfect na sunog. Rusty brown na kulay kalawang. Hindi siya sobrang itim, hindi din siya kulay puti, kundi kulay brown. Kita nyo yung tip, kulay brown. Yan ang magandang sunog. Matipid to sa gas kapag ganito. Yun yung perfect. Kapag lean, yun yung kulay puti ito, kulay puti din yung gilid. Yan. Kapag rich naman, ito yung mga kulay itim. Itim yan, itim yung ibabaw, itim din to. Yun yung sobra sa gas. Magulo sa minor yon kapag ganun, kasi naglolo ko yung minor kapag rich dahil yung konting yung sunog sobra sa gas, kaya naglolo ko minor imbis na
nasunog niya na ng tama, magsusunog pa uli siya kasi may tumapong panggas na sobra. So yung lean, yung mamumuti, delikado yung kasi yung sunod nun, sabog na. Ibig sabihin kulang sa gas, kulang sa air. So ito, optimal to. So yung spark plug, tawag doon, spark plug replacement, nakalagay sa manual is every 6,000 kilometers. Nakaka-twice pa lang ang palit ng spark plug and may auto reading is 17k na. So ibig sabihin 6, 12, 18, mga 1,000 na lang pwede magpalit. So pero lilinisin ko na lang to, tapos ayusin natin yung spark plug gap. Kailangan sa paglinis nito liha, lilihain muna, tapos linisin natin ng carb cleaner, tapos lilihain ulit, tapos tutuyuin na maayos. Tapos tsaka natin adjust yung gap. Sa gap adjustment naman ang kailangan nito, feeler gauge. So kiskasin na natin. Using natin siya ng carb cleaner. Tapos punasan natin. Punasan nyo ito maigi ha, kasi baka mapundi. Hindi din mahirap pa yung mag-start kapag din ito pinunasan na maigi. Tapos kikiskisin ulit natin siya ng liha para lumambot yung carbon.
So yan, linis na yung spark plug natin. So spark plug gap naman, sa gap naman ang sa manual ay 0.6mm to 0.7mm. Yung gap ay itong tip na to, tsaka itong nasa ibabaw, yung pagitan nila sa gitna. So gamit tayo ng pillar gauge. Ang oil, labis na inainita naman. So inaayos na natin yung spark plug gap. Testingin na natin siya. Punasan uli muna natin. Sa MSI natin, kaibahan ito sa sporty. Masyado malalim tong lagayan ng spark plug kumpara sa sporty. Sporty kasi tanaw mo yung pasokan eh. Dito kakapain mo talaga siya. Plus nakaharang pa to. So kakabit ko muna siya na maayos. So naikabit na natin. Sa pagkakabit ng spark plug, hindi siya pwedeng yung pilit na kabit. Ibig sabihin nun, pinilit nyo siyang lagyan ng thread, baka malos thread yun. Kailangan pag nagkakabit kayo nito, yung pagpasok at pag-ikot nya, suwabe lang yung ikot ng spark plug. Ibig sabihin nakasunod siya sa thread. So ipitan na natin siya. Tapos sa pag-iigpit, huwag nyo siyang sobrang higpitan.
baka malustred din. Yung tama lang naramdam yung mahigpit na talaga siya. Balik na natin yung spark plug cap. So yun, since di ko ba ito na-start, ang technique sa starting ng kapag cold start o sa umaga yung start, sipahan nyo muna sa kicker ng mga 5 na naka-open susi, tapos tsaka nyo siya i-on. So testingin na natin, sana mag-on. So ayos, maganda, 1 kick lang yan, kicker lang po ang ginamit ko na pang start dyan, di po electric start, isang sipa lang okay na agad. So yun, sana mga paps and moms marami kayong natutunan sa ating tutorial na ito. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe o first time na manood ng channel ko, please like and subscribe and click the bell icon para naman po updated kayo lagi sa ating YouTube channel. Salamat po sa suporta. So this is DIY Scoot. Ciao!